Ngayong araw ay muli tayong bibisita sa bayan ng Minalin na nakapaloob sa ika-4 na distrito ng Pampanga. Tayo ay magsisimula mula MacArthur Highway papasok ng Barangay Santo Domingo at ating babaybayin ang kahabaan ng Lourdes Road hanggang makarating sa Barangay San Isidro. Ayun si Mama Mary. At puro mga palaisdaan yung nasa paligid natin. Sa ating paglalakbay ay matutuklasan natin ang isang bypass road na ginawa sa gitna mismo ng mga palaisdaan. Subalit nakalulungkot lang na hindi na natuloy ang construction at ang pinakadulong bahagi nito ay makikita mo ay isang tulay. Ito lang tayo pwedeng sumilong. Deden Ria Elementary School. Kaya huwag na natin patagalin pa at samahan niyo kong muli sa ating solo ride adventure dito sa Pampanga. So, what are you waiting for? Let's get it on! So, nandito ngayon tayo sa may Birhen de los Remedios Parish Church dito sa kanto ng MacArthur Highway at saka itong papuntang Minalin. Yan. So, pupunta tayo ngayon dito at i-update natin kung ano ba yung kalagayan dito sa Minalin ngayong October 2. Yan. Medyo maganda yung panahon ngayon. Ano yung araw? Maliwanag. Tirik yung araw. Pero hindi rin tayo nakakasiguro kasi so ito pala yung Barangay Santo Domingo dito sa Minalin. Ayan, mag-ano tayo rito, mag-chill ride tayo dito sa Minalin. Kasi nung last time tayong pumunta rito marami tayong naranasang baha. Barangay Santa Maria. Pero ngayon mukhang okay na. Ayan o, lilim dito. Sarap mambresko dito, lalagyan ng mga puno. Dito masarap magmerienda. Ayan, dati pagdating mo rito baha na. Pero ngayon, very clear. Ayan. Medyo ano na yung mga tao rito, medyo napahinga na. Dati dito malalim dito. Ayan. Banda doon sa school, yun yung pinakamalalim doon sa harapan na yun. Kaya yun na lang yung natitirang tubig. Halos hanggang dito wala na. So that means ito yung pinakamalalim talaga. Pero dito unang nag-swimming si Pongkan eh. Santa Maria Elementary School.
maganda na yung panahon dahil pumasok na tayo sa month of October. Yung mga tao niya nagbibilang na, nagka-countdown na para sa darating na Pasko 2025. Ayan na yung Barangay Lourdes. Actually ito palang road na ito, Lourdes Road, yung nakita natin sa Google Map. Ang nakalagay dito, Lourdes. Gilmar Trading. Tapos doon, yung nakikita yung barikada ron, yung harapan ng school, lubog din dyan dati. Siyempre naman sa mga harap ng school, lumulubog. Ayan dito, lubog din dati rito. Coronelo Heights. Barangay Lourdes temporary bridge closure for heavy trucks and equipment. Ayan. Ito yung Barangay Lourdes Hall. So, sarado pala ito sa mga heavy trucks and heavy equipment. Siyempre pag nasira ito malaking perwisyo. Pag sa street, ito yung magandang Lourdes Chapel. Ayun si Mama Mary, Our Lady of Lourdes. Ito kaya pala naglagay ng ano rito, barricade, para di pumasok yung mga truck. Ito yung mga namamaril, oh. Marami na kaya silang nahuli. Yun yung uso ngayon dito eh. Hindi na yung traditional na fishing. Usually yun, oh, ginagamit nila yung baril. Naplatan pa si kuya, oh. Diretso lang tayo. So pag nandito ka, itatanaw na natin yung Binalin Viaduct ng NSCR. Ayan, oh. Haba na. Tingnan natin dito. Yun ang ganda na, oh. Yun na yata yung ano eh, dun sa may precast yard ba, nangapalit. Yung mga nakikita natin mga building dun. So parang yun na. Ayun, halos nakukumpleto na yung mga yung mga concrete parapet wall. Diretso pa tayo.
may malaking ano dito eh. May malaking warehouse. Ayan o. Unlead Metal, Macaloc Street, San Isidro, Linalin, Pampanga. So ito na pala yung San Isidro. Dito naglumot na yung ano, yung tubig oh. Kala mo kulay green pero mga ano yan eh, yung mga lumot, mga ano, moss. Dito medyo bakang konti. Itong mga ginagawa nilang mga ano, mga protection sa baha. Magkabila, yung sa kabila kanal. Yun. Ito naman parang barrier na may parang rock barrier. Ang tawag dyan. Ang problema lang dito, na-trap yung tubig. Wala nang lalabasan, no? Nag-dark na yata yung kulay ng tubig oh. Ito si kuya, kahantik pa rin oh. Ganda ng baril niya. Kaporma. Covered court na ano, San Isidro. Ayun yung mga ginagawang ano, kanal. Mataas yung kanal, no? Ito na yung tuloy na bakal. Ito malapit na umapaw dito oh. Konti lang, abot na sa tulay. Wait lang, saan ba papunta yun? Dito mababa na rito oh. O, ito na yung bahay, nawasak na oh. Ito naman yung ano, yung PNP building.
Ayun, tapos magkatabi sila ng fire station, San Isidro branch. May tulay pa pala rito, oh. Ano kaya yung dito? Silipin nga natin. Saan ba papunta to? Yung ano rito? Mga parang string, ayan, oh. Parang mga nylon string. Ito pala yung purpose nila, oh. Panghuli ng mga bird. Ayan, oh. Kaya pala parang may string ng mga gitara dito. Ayan, nakahuli sila ng 3. Ayun, namatay na sila. Ito pala yung purpose. Para kasi yung mga bird nagdadive dyan yung mga bird eh. Pag nanguhuli ng isda. Ang mga flies daan pala yun dito, oh. Wow, pero maganda yung daan. Ayun, oh. Ngayon lang tayo nakarating dito. Wow! Tingnan natin kung hanggang saan naabot yung kalsadang ito. Pero maganda siya, oh. Uy, laging nibo, no? Nagbulabog. So, gandun pa ba? Oo, yan. Yun, oh, lalaki. Dito parang naano rito, oh. Parang nasira o ganun talaga? Wait lang, parang malambot na dun, ha. Dito tayo dadaan. Try natin dito. Dito sa gilid. Yan. Malambot dyan, oh. Yung putik. At least dito nakaiwas tayo. So hindi na sementado. Gandun lang pala. Puro mga flies daan yung nandito. Yan. Hanggang dito na lang. Ayun, yun pa yung tulay. May namamaril pa dun, oh. Diretso tayo ganun sa tulay. Lambot pala rito.
Palambot na yata ng palambot. Ano lumot ang dala nito, boss? Walang daan yan dyan, boss. Ah, Putol na yan dyan. putol na yan. Hanggang doon na sa tulay. Oo. Ah, pero hindi na ng lugar na. Hindi ko alam eh. Walang daan na kasi dun eh. Ah, pero dyan, tuloy lang tapos wala ng katugtong. Ah, okay. Marami ko na nahuli. Wala pa to. Ah, Bot, yung maliliit. maliliit. Nag-uumpisa ka pa lang. Oo. Ano yung isda dyan? Tilapia. Tilapia. Pero walang tubig doon. Kaya doon sa ano, ayun. Ah, maliit nga, no? Yan, tingnan nga. Ito si boss, oh. Nakahuli, maliit lang. Ay, maliit nga. Nakailang ka na? Eh, pag... Kaya pakawalan ko. Isa nakawala. Malaki. Ah, malaki. Tapos, Ah, ganito pala, oh. Ayun yung bulate, yung pain niya. naligaw ata kayo, sir. Hindi, nakita ko lang yung kalsada kanina. Ah, Yung simentado, tapos nakita ko dito, hanggang dito. hindi pa tapos yun eh. Oo. Ngayon lang ako nakarating dyan, eh. Ah, bypass Minalin? Ito? Oo. Ah, Minalin bypass ito. Ano pa rin ang Minalin? Pero hanggang dun sa tulay, pwede pa yung motor, Oo. pwede pa. Ayan, oh. O sige, punta muna ako doon, ah. Ano pa rin pala ito, Minalin bypass. Oh. Yan, hanggang dito na lang sa tulay. Tapos ano na, dead end na. Nakarating tayo sa dead end. Panyulong Minalin. Ang gaya pala kayo na, boss. Dede na yan ko eh. Na? Dede na po. Dead end na. Na ano na yung barangay ni? Kaya po. Ay... Minalin niya pa po kayo. Wow, wala ano na yung... Itang kita, wala itong bypass ng Tomas. Panyulong po. Ah? Panyulong. Ah, Panyulong. Ah, Panyulong Minalin. Panyulong Minalin pa. Dede niya po yan. Wala eh. Pero itang kita, ang dalang kita. Ala. Wala niya po. Alitang highway kita, wala itang... Apin na po yung paminalin talaga ito. Itang paminalin. Alwa itang bypass kay Santo Tomas ta? Apin po. Ah, pinta? Ah, Oo, dede niya po. Dakalya po sa luwang kaya sigurado. oo, dakalya dala ng price dan eh. Ako po. Bayaran ng ang din Nginig pa kasi linog kayo ni, ikit kayo, ang kikitang... Wala mo ko eh. Kita simento kita. Pinarin pong metong makaniniya naman motor. Green niya ata kuli. Mintayaran kayo na eh. Hintayan po kayo ni. Ayan o. Sabi ko dede niya naman po. Ayan si Sir, oh, ang ganda ng baril niya oh. Shoutout pala kay Sir. Anong pangalan mo Sir? Ronald sir, Ronald. Ronaldo, si Sir Ronaldo. Marami ka nang nahuli. Ayan sir, nasa cooler. Tingnan nga natin yung nahuli ni Sir. Pero hindi ka nabara doon Hindi naman sir. sa putik. Kaya naman. Oh, first time ko pumunta, kala ko malambot kanina eh. Ito yung nahuli ni Sir. Oh. Bang, lalaki pala. Meron din isang ano sir, medyo mamaw. Ay. Kaimbig dito. At puro mga palaisdaan yung nasa paligid natin. Yan, dito pala magtatapos yung kalsada dito sa bridge. Ito, Panyulong Minalin, Abe-Abe, South Town. Ayun yung ano ni Sir, oh. Lalaki ng mga nakuha niya. Dito walang lilim. Hindi ka pwedeng sumilong. Ayan, dito lang. Ayan. Dito lang tayo pwedeng sumilong. Pero kukunan natin ng aerial shot para makita natin itong lugar dito.
Tinambahan kanina sir, kala ko ano eh. Tilapia pa rin to? Oo sir, Ano? malaki pa yan sir. Oo, laki pala. Pero may malaki pa dyan. Meron pa. 2 kilo, ay nakakuha na ako 4 na kilo. Sa laki pala yung nakuha ni sir, oh. Doon maraming namamaril, kaya lang konti lang yata yung nahuli nila. Maliliit lang. Ito kasi yung pinaka-main eh. Dito. Ito mapapasok yung mga isda. Ito pala yung main. Ayan, oh. Ito ba yung ano, kulkul? Hindi sir, Hindi. yung kulkol. Ay, hindi. Yung pumasok dito sir, iikot ka doon. Oh, doon pa yung kulkul, no? Ito yung kulkol tsaka pasok. Ito anong river na to? Minali na nun na to sir, Panyulong. Oo. Dito pala nanggagaling malalaking ano, mga malalaking tilapia. Mas malaki doon sir sa ano, sa kulkol. So, first time natin nakakita ng ganong kalaking tilapia. Parang karpa, no? Oo, ano ba, malaki pa eh, oh. Kala ko nga kanya sir, karpa eh. Oo, may karpa ba dyan? Meron sir, kaso hindi masyado pinapansin. Ah, Sawa yung mga tao dyan. pero halos yung mga isda rito, tilapia. Tilapia. Walang bulig. Meron na sir, yung isa bulig. Yung isa, bulig yung isa. Ayan. First time nating nakarating dito sa dulong ito ng bypass road daw ito eh. Kaso hindi na tinuloy dahil maraming tatamaan na palaisdaan. So hindi pa siguro nakakapag-negotiate yung government sa mga may-ari. Baka doon nagka-problema doon sa presyo ng lupa. So I think dito na magtatapos yung vlog natin tungkol sa yun, pag-explore natin dito sa Minaling. So ride safe always, Kabalan. See you when I see you, and Froilanda is signing out. Ayan o, dumating yung mga kasama ni sir. Nakahuli daw ang tilapia dun. Kaya ako na oras kanya gani. Huwag tayo sir, pag may mga Ah, Kira ka lang sir, 2. mapali ka nito. Sira. Okay, thank you. Boss.